Baguhay lang nato siya nakitaan sa telebisyon ug usa na niini ang iyahang project ang Kapuso teleseries nga Oh My Love. Pero kay baw ba mo mga kapuso nga kun sikat si John Vic de Guzman sa natad sa show business, superstar usab siya sa natad sa volleyball. Tanawa ang interview ni sportsman Martin Javier kang John Vic de Guzman dinhi lang sa Sports Synergy. Hello sa inyo lahat mga ka-sports. Kasama natin ngayon kapuso actor, model, and volleyball superstar, Tubong Nueva Ecija at Laking Laguna na si John Vic de Guzman. John Vic, welcome to Sports Synergy. Hello Martin, kamusta? Okay lang, idol. Kamusta ka naman? Okay naman ngayon, naghahanda kami for the upcoming tournament ngayong October. O, tamang-tama yan dahil dito sa Sports Synergy, meron kaming mga words na ibibigay sa'yo. Tapos sasabihin mo sa amin kung anong naiisip mo pag naririnig mo yung mga words na to. Game ka ba? Game na game. Sige, unahin na natin. College of St. Benilde, anong naiisip mo dyan? College of St. Benilde, dito ko na-achieve lahat ng dreams ko. Unang-una yung history for the NCAA, nag-champion kami noong last 2017. And syempre yung makagraduate ka na pangarap ng lahat ng student athlete. At ibang klaseng legacy nga yung iniwan mo dyan sa CSB. Nagpatuloy yung karera mo sa, next words natin, national team. Anong naiisip mo dyan? National team, kung nakapagbigay tayo ng championship sa CSB, ito naman sa national team, nakapagbigay naman tayo ng history. Yung silver medal na nakuha namin last 2019 sa Southeast Asian Games. So, talagang nakaka-proud nga yung ginawa niyo dyan. Buong Pilipinas nakicheer para sa inyo. Pero ikaw, John Vic, marami ka na rin pinagkakaabalahan. Kaya itatanong natin, ano iisip mo pag naririnig mo yung word na future? Ano ba yung immediate future para kay John Vic de Guzman? future, ever since naman sinasabi ko sa mga handlers ko na pag may volleyball, talagang love ko ang volleyball. Talagang hanggat kaya kong i-maximize yung paglalaro ko sa volleyball, maglilingkod tayo para sa bayan at sa mga teammates natin. And for me naman kasi, nandyan lagi ang GMA for me. Na pag walang volleyball, nandyan sila at tuturuan nila akong umarte. At panigurado kahit anong tahakin mo, abangan niya ng mga fans mo. John Vic, that is the final buzzer. Thank you so much for joining us here on the show. And there you have it mga ka-sports. That is John Vic de Guzman here on Sports Synergy.